Price inspection isinagawa po para sa kaayusan naman ng Binmalay Public Market. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tinututukan ang sistematikong operasyon ng Binmalay Public Market sa pagsasagawa ng surprise visit ng lokal na pamahalaan. Bahagi ito ng hakbang upang mapanatili ang kaayusan sa lugar at matiyak na sumusunod ang lahat ng residente, partikular sa mga negosyante at mamimili. Isa rin sa daing na patuloy na maisaayos ay ang itinalagang parking space para sa mga mamimili, entrance at exit points ng mga sasakyan, maging ang nararapat na pwesto ng mga tricycle driver. Matatandaan na unang nilinisan at inayos ang pamilihang bayan noong Hulyo matapos ng hindi organisadong operasyon na dinadaing na rin ng ilang mamimili. Bukod dito, isa pang idinulog na suwestyong matutukan ng overpricing umano sa mga bilihin dahilan umano para magpunta na lamang sa ibang pamilihang bayan ang mga mamimili. Hiling din ng ilan na mapatunayan ang koneksyon ng mahal umanong renta at iba pang bayarin upang makapwesto ang mga manlalako sa presyo ng kanilang kalakal. Samantala, nanindigan naman ng lokal na pamahalaan na iimbestigahan ang issue at ipagpapatuloy ang pagpapanatili ng kaayusan sa pamilihan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.